Kumusta kayo, mama, papa? Ang kaning alang kinesa nangaminyo nga nangabulag na sa ilang ginikanan to na sa laing lapit. Idala sila silang bana o ilahang asawa. Huwag kayong magagalit. Kanta lang to. Kumusta kayo, pamilya ko? Naba mo sa maayo? Kung ako inyong pangutanon, okay lang gihapon. Pait ning maminyot na taha, mabulag na ta sa pamilya. Gimingaw na ko ninyo, ama, nalayo na ko ninyo, papa. Buta ko mo bisita ma, pero apik di marang kwarta, papa. Ay pobre sarang ako ang pamilya, o ama. Pasensya na lang ta, maloy ka, papa. Pero high-tech naman karon, cellphone na ang gamiton. Magkaistoryahan ay lang gihapon, cellphone ang tanawon. Kadalira sa ng labaing panahon na to karon, buwang naman po intawong karon. Pero wadyod ko kaulig gihapon hangtod karon. Kumusta na, ama? Amoy tawon. Kumusta kayong pamilya ko? Nama mo sa maayo? Kung ako inyong pangtanon, okay lang gihapon. Kumusta na kayong pamilya ko? Kumusta na kayo? Manginaot ako nga naa kayo sa maayo. Huwag kayong malimot sa akong naong. Abi lang gihapon. Bye-bye.